Ready na ba kayo makita ang straight kong buhok? Pag ganito sana, ayan, ganyan. Pwede, pero yung totoo, yan, ang tiyaga, magtatanim daw siya dyan. Maglalagay ng mga bula-bulaklak. Ang ganda nan. You ain't my boyfriend, I ain't your girlfriend, but you want me to say no. Book 19, Chapter 8, page 12. So, eto na, holiday na dito sa Japan. So, eto yung ubong Yasmin na tinatawag na kami siguro sa trabaho ko, 9 days kaming walang pasok. Then, yung mga ginawa ko ngayon nga pala ay Monday. So, Friday, after work, nagkita kami ni Sam. Then, Saturday, nagpunta kami sa Tokyo Pub Crawl. Yung Tokyo Pub Crawl, guys, ang saya niya kasi, karamihan ng mga pumupunta doon, foreigner, bibili ka sa kanila ng ticket, then pub crawl, pupunta kayo sa iba't ibang bars and club. Bali, 4 ata. So, si Sam bumili siya online, kaya may parang ilang % off, kaya yung ticket ko nasa 1,000 yen lang. Sa 1,000 yen na yon, kasama na doon may mga picture kasi magpipicture-picture sila. Tapos, pumupunta kami sa iba't ibang bars, diba? Tapos, sa bawat bar, merong mga free shot or free drinks. Ang saya, sulit na sulit. Tapos, ano pa siya, friendly yung atmosphere niya. Hindi siya yung nakakatakot pareho sa mga ordinaryong club, ganyan. So, sa Roppongi yung lugar, pero nalaman namin na meron din pala sa Shibuya. Tapos sa Roppongi, ayun, na-realize ko lang doon, medyo kapag kagabi nakakatakot din talaga maglakad-lakad doon. Kasi ang daming foreigner, tapos kakausapin ka nila. Wala, makikipag-friend, wala, nakakatakot lang. Tapos kasama ko yung mga katrabaho ni Sam, kasi birthday nung dalawa sa kanila. Ang malas ko pa kasi bumili ako ng Suica that time. First time ko magkaroon ng Suica kasi nakalimutan ko yung pasmo ko. Bumili ako ng Suica. Yun nga pala guys ay yung card para sa train, sa transportation. Di lang sa train. Pwede din sa bus. Tapos kapag bibili ka ng mga drinks from vending machine, and I think pwede rin siya sa mga ibang convenience stores. So, ayun, yung card na yun, nakalimutan ko sa bahay kaya bumili ako ng Suica. Tapos, wala pang 24 hours yung pauwi kami ni Sam, nawala ko. Pinahawak ko kay Sam kasi sabi ko baka mawala ko, inaantok na ako that time, pagod na pagod ganyan. Then si Sam naman, nawala niya. So Sunday, since pagod na pagod ako ng Saturday, kasi gising ako all night So Sunday, tulog, ganyan. Siguro mga all in all, 30 minutes lang akong bumangon sa kama. And then ngayon, Monday, nagkita ulit kami ni Sam, tapos nanood kami ng movie kasi binili niya yung Endgame sa Netflix ata yun. So, yun lang naman. And then ngayon, pauwi na ako. Pupunta nga pala, ayun na, isa pa palang nangyari. Doon sa pagpunta namin, doon sa Tokyo Pub Crawl na yun. Ewan ko ba, ito yung bag kong gamit. Sinadya ko talaga na yung gamit kong bag ay maliit, tapos hindi masyadong mabigat. Para kahit sumayaw-sayaw ko, kasama ko siya. Hindi yung kapag magdadala ako ng shoulder bag o ganyan. Ang weird naman kung sasayaw-sayaw ako, tapos dala-dala ko yun, diba? So, okay yung ganitong maliit lang na slim bag para madadala mo. Tapos, one time, nakita ko na lang yung mga gamit ko nakakalat na sa baba. Itong bulsa lang na to, where I put my kikay kit, yung mga lip tint, ganyan. Tapos, ang una kong napansin, si Sam actually yung nakapansin na may nakikita siyang salamin. Sabi niya, ano yun? Tapos, nang kinuha niya, yun yung yung salamin ng eyebrow palette ko. Tapos, nakita ko na rin sa baba, andun yung lip tint ko, ganyan. Buti nakuha ko pa siya. Tapos, nang hinayang ako, kasi nung naglalakad na kami palabas, nakita ko pa yung brush ng eyebrow palette ko sa sahig. So, hindi ko siya kinuha kasi inisip ko, 100 yen lang naman yun. Kasi yung ginagamit ko ngayon, 100 yen lang na pangkila. Tapos, bigla ko nang alala, yung brush pala na yun yung sakit. Kasi yung sa 100 yen na kasama nung eyebrow palette, hindi siya okay sa akin. Hindi ko gusto yung brush. Kaya, yun, nanginayang ko kasi nakalimutan ko siya. Pero, ganun talaga. Ay, Bike 19, Chapter 9, page 13. Ngayon, magpapastraight ako ng buhok dahil alam nyo naman, ang sobrang pagkakulot ng aking hair ay sobra-sobra na. Mga gano'n na ba katagal? 1.5 years na akong hindi nagpapastraight. Almost 2. Sa December, 2 years. Kaya, ayun ako, siguro problema sila. And yung pupuntahan ko ngayon, mura lang doon. Hindi ko naman kailangan ng super duper as in perfect na pagka-straight. Kasi iniisip ko, 2 weeks from now, 3 weeks,
may pupuntahan kami ni Sam. Tapos, baka mag-beach kami. So, yung beach kasi, yung pool, ganyan, nakaka-damage sila ng hair. Kaya kahit magpa-rebond ako, baka pumangit din siya. So, yung expectation ko hindi gaano kabongga. Which is good kasi parang nakaka-stress kung mag-expect ako ng bongga, diba? Para lang sa pagpa-straight ng buhok. At ito na talaga yung pinaka naging kulot na sa buong buhay ko, hindi siya ganito kakulot, hindi ko nga alam eh. Parang ganun ba? Mas kumukulot pa lalo habang tumatanda. Basta naaalala ko, ay hindi naman pala. Nung bata ako, alon na alon hair ko. Yung magandang alon. Tapos habang lumalaki ako, medyo naging awkward na alon na lang. Tapos ngayon, eto na lang. Parang sa ilalim, kulot. Basta parang hindi sila halo-halo. Kasi dito, nakikita nyo ba dito? Maganda dito. Kumbaga, straight siya dito. Tapos dito, kulot, tapos dito straight. Tapos sa ilalim, kulot. Basta, ang weird. Pero sa baba, straight yan. Kasi yung mga dati ng ini-straight, ni-reband. Kaya, ay, ka-stress. Ang laman ng bag ko today ay wallet lang. Tapos wala na akong mga kikay-kit dahil niya magpapaganda. Tapos meron pala ako dito. Ayan, hair clip. Kasi minsan kapag straight na straight yung buhok, yung bangs ang hirap ilagay sa gilid. So, ayan, hair clip ako. And then, may book ako dito. Why can't I tickle myself? Ang dami dito parang iba't ibang, ayan o, children ask the most interesting and challenging questions. How are we supposed to answer them? Imagine if we had an expert on hand to help. So, ayan, nakakatuwa yung mga questions dito. Halimbawa, asa na ba ako? Ayan, mga why do wars happen? Ayan, why are planets round? How do cars work? Why do monkeys like bananas? How do we speak English? Why do we have music? How are dreams made? Why is blood red not blue? Diba yung parang mga ganyang questions? Papa at si Mama yun, may mga inaayos sila sa labas. Okay guys, I'm back. I'm back. Ready na ba kayo makita ang straight kong buhok? Tcharam! Abot siya ng 4 hours. Yan, walang sabit ng aking hair. Pero, iniisip ko talaga na baka kapag pinaliguan ko to, magbabago siya. Nafe-feel ko. Pinagupitan ko din yung buhok ko ng 5 centimeters. Yun, buti naman. Parang ang gaan-gaan na ng buhok ko ngayon. Hindi ko pala dapat isabit sa tenga ko. Ito, hair clip lang. Ganyan. Isang interesting na ganap dito sa aming tahanan. Tadan! Sira ang sampayan namin. Kaya, bibili kami ng papo. Wait lang, Nilipint lang ang lola nyo. Alam nyo ba si Papa, ang init-init. Tapos, ayan. Ay, naku, Papa. Yan, ang tiyaga. Magtatanim daw siya dyan. Maglalagay ng mga bula-bulaklak. Ang ganda na, no? Kaya hindi ako makagawa-gawa ng mga room tour, house tour. Kasi yun nga, hindi pa rin tapos magligpit-ligpit. Pero, ayun eh, tuwing iniisip kong, sige, gagawa na ako. Tapos, yan, may pagbabago. Kaya, yun. Pero malapit na soon, gagawa ako ng house tour. Gumawa na naman si Papa ng DIY. Ito, ang ganda, no? Ayan, yung mga sapatos namin, ang gulo. Ayan. Itong OOTD ko ngayon, parang hirap na hirap magtago. Parang buntis ngayon na yun, no? Ayan. Diba? Pag ganito sana, ayan, ganyan. Pwede, pero yung totoo, ang ganda ng mga colorful. Ito, ang cute ng lalagyan niya. Ayan, rainbow color. Itong baso, no? Hi there! Ito pang exercise. Merong yoga ball, may yoga mat, fitness tube, dumbbell, tapos ito yung mga sample. Ayan. Ito, 1 kilo. Teka. 2, ito 3. Ayan. Uy! Mabigat siya.
Ito na, ang mga lalagyan ng makeup. Ang ganda, no? Ayan, 400 lang to. Itong ganyan, mga lalagyan ng lipis. Taray, salamin. Ito, maganda. Yan. Tapos, ano to? Saka separate. Ah, ipapatong. Okay. Magkaiba rin yung price niya. Kasi ito, mga sa accessories. Ito rin, no? Necklace, salamin, at parang puno. Ang cute po sa... Ito naiikot. Ayan, ganda. Ito parang damit. Ito yung mga prices nila sa baba. Ito OOTD ulit. Maganda rin talaga tumingin-tingin minsan sa mga home center. Nandito kami sa Nitori. Parang IKEA din siya. Ah, ganda oh. Yes. Yun yung mga gamit ko noon. Pero ngayon, meron akong dresser. Kaya, yan. Meron pa akong ganito sa bahay. Nakatago lang. Ito mga flowers, mga ano lang, pang design sa bahay. Pero, marami din naman ganito sa 100 yen shop na sa pag-aayos mo lang. Kasi yung mga pag dito, mahal. Pero kapag ka inayos mo ng okay yung binili mo sa Daiso, hindi halatang 100 yen, diba? Ang cute ng mga cactus. Dati mahilig ako sa cactus. Kaya lang sabi ni mama, malas daw. Kaya wala ng cactus. Ganito yung sampayan namin sa bahay na nabali kagabi. Kaya ito yung plano namin bilhin ngayon. Mas mahal to? Bakit? Mas mahal yan, mura yan. Ah, Ano? Mas mura yan. Mas mura to? Ayan. No? Ganyan. Nasira. Nilagay ko lang sa hanger. Ayan, daming hanger. Ito yung para sa mga scarf, no? Ah, scarf. Oo, scarf. Pero pwede naman necktie din. Siguro lang. Or kaya pag necktie, ganito. Ayan, oh, necktie. Yung belt, picture. Belt. Belt. Cute. May mga stuffed toy. Ito may bag. Ayan. Tapos may stuffed toy. Ang cute-cute. Unan. Tapos mga ganyan. Puzzle mat. Cover. Nung bata ako, ganyan. Mahilig ako sa mga ganyan. Parang dal-dal na drawing. Tapos, syempre, butterfly na pink. Tapos, ito, mga pang-baby. Ang cute din. Ang dami mga pang-baby na napaka-cute. Nako, na-imagine ko na yung sarili ko kapag magkakaroon ako ng baby. Sobrang dami kong mabibiling cute. Yan yung isa sa kinaka-excite ko someday. Yan, mamamalas, diba? Sabi mo yung cactus sa bahay. Ito na lang. Malambot. Oo. Pero pabilog, ewan ko lang. Parang sandayan. Hindi, kumain ko siya sa sopa baga kung makaturong. Oo, sa bagay, pwede diretso unan, ha? Kaya hindi, kaya. Kunwara, Magkano? 966. Is bilis mayupi niyan. Kahoy? Cute. Sorry na, ito ka na. Gusto ko pag halima naglingkod si Papa mo. Oo. Halima na yun, nangaturog. Maganyan, di ba? Kahit naman umayaw yun si Papa, pag andyan na yan. Gagamitin niya. Pero kung siya Oo. mapili, Oo. wala yung makahanap. Eto maganda na to, mother. Tapos Oo, parang, kahoy. parang design sa bahay. Parang kahoy, no? Yan. Pero ano siya? Cushion. Dito na kami sa bahay. At ito na. Yan. Anak, yung ano? Hmm? Yung hamiran. Ayan. Ito yung itim, yung inilagay ni Papa. Ang ganda na, no? Tapos dito, yan. Lalagyan niya ng kung ano-ano dyan. Hindi ko pa alam yung plani. Abangan! Sabi ko na bagay, ayan o, yung binili namin kanina. Ang cute, no? Parang kahoy, no, ma? Natapon ko talaga yan eh. Ayan. Kuruwa mo, hunto ni allergy, araw na tara mo. Toko ni allergy. Na-realize ko ngayon, ang dami ko palang books na wala pang cover. Itong Eat, Pray, Love, Twilight, tapos tatanggalin ko pa yung price. Ito, 500. Naalala ko, ito, 200 yen lang siya. Tapos, ito, yung The Kissing Booth na panood ko to sa Netflix. Yan, kaya para kilig-kilig, 500 siya. Tapos, ang kapal niya, no? Tapos, ito, The Notebook, 200 lang. Tingnan nyo, no? Ang ganda-ganda pa, ang linis pa niya. Tapos, ito, ayan, hindi akong idea about this, pero since 300 lang siya, pinili ko na. Nandito sa lalagyan ko yung plastic. Asan ba? Ay,
Andun sa loob. Yeah. Kasama ng mga gift wrappers. Ayan. Nabili ko to sa Daiso, guys. Hindi ko alam noon na may ganito pala. Ako, mahilig talaga ako na yung book ko, kinukoveran ko siya talaga. Kasi, pag ganun, na-maintain yung kalinisan niya, hindi siya naluluma agad. Nakatapos ako ng 4 na books, yung Twilight, Kissing Booth, Notebook, tapos yung Eat, Pray, Love. Dito ko nilagay kasi ito yung plano kong basahin na next. At ang oras ngayon, 1:37. Yan, manonood pa ako ng TV. Sarap pag walang pasok. Japanese lesson time! Ngayon, verbs na naman tayo. So, ang gusto kong ituro sa inyo yung past, present, future, I want to and I don't want to ng stand. So, ang past tense ng stand in Japanese ay tatta. Tatta. Ang present, tatteru. Tatteru. Ang future, tatsu. Tatsu. I want to stand. Tachitai. Tachitai. I don't want to stand. Tachitakunai. Tachitakunai. So, yun guys, maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong Facebook, Instagram, sana po ay follow nyo ako and i-like ang aking Facebook page na sobrang konti lang, as in wala pa atang 20 ang nag-like. Katelicious, KAITILICIOUS, pareho lang ng aking YouTube channel. So, thank you so much sa panonood until the end. Bye!